Kahit kailan, ang droga ay hindi naging magandang option sa buhay. Kapag ito ay pinasok mo, ay sinisiguro ko sa iyo na hindi magiging madali ito. At sinisiguro ko din sa iyo na magugulo hindi lang ang buhay mo, kundi maging ang buhay ng mga taong nakapaligid sa iyo. Sa kabila ng mga katotohanan yan, may mga tao pa din na mas pinili ang makisama sa industriya ng droga. Mas pinili nila ang pera at kayamanan na ibibigay sa kanila nito kapalit ang pagkasira ng buo nilang pamilya at maging ang maagang pagkamatay bilang consequence nito. Sa 2-part videos na inyong mapapanood, makikilala ninyo si Pablo Escobar, ang tinaguriang King of Cocaine, at ang sinasabing naging pinakamayamang drug lord na naitala sa kasaysayan. Tatalakayin natin ang buhay niya hindi para gawing inspirasyon at para pamarisan. Dadaanan natin ang mga 100% factual events na nangyari sa buhay ni Pablo Escobar para makita at ma-realize ninyo ang panganib at gulo na iyahatid sa buhay ninyo kung pipiliin niyong tahakin ang landas ng droga. Samahan niyo akong alamin ang mga sagot sa mga katanungang gaano naging kayaman ang pinakamayamang drug lord sa kasaysayan? Paano at saan niya ginamit ang mga yamang ito? Ano ang mga naging kapalit o consequences ng sobrang laking kayamanan na nakuha niya sa industriya ng droga? Ano ang aral na dapat nating matutunan sa buhay ni Pablo Escobar? At bakit hindi tayo dapat masilaw sa mga ganitong yaman na nakuha sa industriya ng droga? Simulan na natin ang komprehensibong pag-alam sa mga 100% facts sa naging buhay ni Pablo Escobar, ang King of Cocaine. Welcome back sa channel natin, mga kabagwis. Eto na naman si Bads at your service. Sa mga ngayon pa lang po nakapag-visit sa channel natin, huwag na huwag mo kalimutang mag-subscribe dahil marami kang matututunan sa channel na to. Ang topic na pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa pinakamayamang drug lord na naitala sa kasaysayan. Eto na! Si Pablo Escobar ay isang Colombian na nabuhay mula December 1, 1949 hanggang December 2, 1993. Pinaniniwala ang napatay siya nang siya ay mabaril ng mga pulis sa kanyang hideout sa Medellin, Colombia, pero ang sabi naman ng iba ay hindi daw ang mga pulis ang nakapatay sa kanya. Pinatay daw mismo ni Escobar ang sarili niya bago pa siya maabutan ng mga pulis. Siya ang binansagang King of Cocaine, ang pinakamayamang kriminal na naitala sa kasaysayan. Umabot ng tinatayang halaga na $30 billion ang estimated net worth niya noong siya ay mapatay. Katumbas ito ng halagang $58 billion noong 2018, o kung i-convert natin sa halaga ng pera natin ngayon, yan ay tumataginting na 2.652 quadrillion pesos kung tama ang naging kalkulasyon ko. Siya ang kaisa-isang founder at leader ng Medellin Cartel, isang highly organized Colombian drug cartel na nag-operate sa mga bansang Bolivia, Colombia, Panama, Central America, Peru, United States of America, Canada at hanggang sa Europe ay umabot ang kanilang operasyon mula 1970s hanggang 1990s. Ang buo niyang pangalan ay Pablo Emilio Escobar Gaviria, pangatlo sa 7 anak ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama na si Abel de Jesus Dari Escobar Echeverri ay isang magsasaka at ang kanyang ina naman na si Gemilda de los Dolores Gaviria Berrio ay isang elementary school teacher. Si Escobar ay nag-aral sa Universidad Autonoma Latino-Americana of Medellin, ngunit siya ay hindi nakapagtapos. Pinaniniwalaang noong siya ay teenager pa lang, ay nasimulan na niya ang kanyang pagiging isang kriminal. Sa mura niyang edad ay pinaparatangan na siya noon na nagnanakaw daw ng mga gravestones at ibinibentang muli sa mga local smugglers. Ito ay pinabulaanan naman ng kapatid ni Pablo na si Roberto Escobar. Ayon naman sa kanyang anak na si Sebastian Marroquin, ang tatay daw niya noon ay nagsimula at naging matagumpay sa pagbebenta ng mga peking high school diploma ng universidad na pinapasukan niya noon. Kalaunan ay napasama na siya sa iba't ibang criminal activities gaya ng mga petty street scams o mga panluloko, pagbebenta ng mga kontrabandong sigarilyo, peking lottery tickets, at pagnanakaw ng mga sasakyan.
Siya rin ay naging isang bodyguard at pinaniniwala ang kumikita noon pa man ng $100,000 dahil sa mga kidnap for ransom schemes na ginagawa niya sa mga Medellin executives noon. Hindi nagtagal ay nakatrabaho niya si Alvaro Prieto, isang smuggler ng mga kontrabando noon sa Medellin. Sa panahong ito ay sinimulan na niyang abutin ang pangarap niya na kumita ng 1 million Colombian peso sa edad na 22 at sinasabing noong siya ay 26 na taong gulang pa lang ay nagkaroon na siya ng bank deposit na nagkakahalaga ng 100 million Colombian peso o mahigit $3 million sa panahong yon. Sa simula ng taong 1975 ay sinimulan na ni Pablo ang pag-develop ng kanyang cocaine operations sa Colombia, Panama at ilang bahagi ng United States. Hindi nagtagal ay nakabili na siya ng 15 malalaking mga eroplano, kasama din sa mga yan ang 6 na helicopters at isang Learjet. Ito ay isang eroplano na nai-design at ginawa para sa mga businessman. Noong May 1976, si Escobar at ang mga tauhan niya ay inaresto at nahulihan ng 39 pounds o 18 kilos ng cocaine paste mula sa bansang Ecuador. Ito ay ipapasok sana nila sa Medellin para iproseso sa sarili nilang two-story house laboratory. Sinubukan niyang suhulan ng mga otoridad noon kasama na mga huradong humahawak ng kaso niya pero bigo niya itong magawa. Matapos ang ilang buwan na legal na pagrolyo ng kanyang criminal case ay ipinapatay niya ang 2 arresting officer. Dahil dito ay inilaglag nila ang kaso. Dito na nga nagsimula ang naging pattern ng pakikipag-deal ni Pablo sa mga otoridad. Kung hindi madadaan ang mga ito sa suhol ay ipapapatay niya ang mga ito. Plata o plomo, na ang ibig sabihin ay suhol o bala. Kahit na ang pagsusuhol ang pangunahin niyang ipinapatupad, ay hindi siya nagdadalawang isip sa bala. Sinasabing pumatay siya ng 4,000 katao noon, kasama na sa mga ito ang mga pulis at mga government officials. Noong 1989, ang Medellin Cartel ang sinisisi sa pagpapasabog ng bomba sa eroplanong sinasakyan umano ng isang informant laban sa kanya. 100 ang namatay dito. Mabilis na tumaas ang demand sa cocaine noon sa United States at kinailangan ni Escobar na mag-organize pa ng mas malalaking ruta at distribution network sa South Florida, California at iba pang parte ng kontinente. Dahil dito ay bumili sila ng parte ng isang isla sa Bahamas, sa Norman's Cay Island. Ito ay 220 miles o 350 kilometers ang layo sa southeast ng Florida coast. Kasama sa mga nabili nila dito ay ang 1 kilometrong airstrip, isang harbor, hotel, mga bahay, mga bangka at eroplano. Nagtayo din sila dito ng isang refrigerated warehouse para mag-iimbaka ng mga cocaine. At kapag malalaking bulto na ng cocaine ang kailangan nilang i-transport, gumagamit din sila ng 2 nirerentahang submarines. Nang dahil sa islang ito at mga pasilidad na naitayo nila dito, ay naabot ni Pablo Escobar ang pinakamataas na kalagayan ng kanyang kapangyarihan. Ang Medellin Cartel ang naging pangunahin at pinakamalakas na drug cartel noon. Tinatayang umaabot ng $420 million o sa pera natin, yan ay napakalaking 21 billion 840 million pesos linggo-linggo. Si Pablo Escobar ay naging isa sa pinakamayamang tao noon sa pinakamabilis na panahon. Mucho dinero, sabi nga nila. Sa sobrang dami ng perang napasa kamay ni Pablo noon, napakadali para sa kanya na bilhin ang anumang bagay na gustuhin niya para sa sarili niya at sa kanyang pamilya. Mga private planes, napakaraming luxurious houses at kung ano-ano pa. Gusto niyo ng patunay sa dami ng kanyang pera? Ito. Noong late 1980s, naiulat na inofera niya ang kanyang bansa na babayaran niya ang utang ng buong Colombia kung papayagan siyang ma-exempt sa extradition treaty o ang paglilipat ng kanyang kaso sa kamay ng pamahalaan ng ibang bansa. Eto pa. Nang siya at ang kanyang pamilya ay tumataka sa mga otoridad, yan ay noong 1992 hanggang 1993, ay literal na sinunog ni Pablo ang perang nagkakahalagang $2 million para makapagbigay init at para hindi ginawin ang anak niyang babae. At kahit anong effort pa ang gawin niya ay talagang hindi niya kayang ubusin ang pera niya. Ayon sa kapatid ni Pablo, ang mga pera daw niya ay nakaimbak lang sa mga warehouses at sa mga lupain na pag-aari niya. Ito ay mga nakabaon lang sa lupa. Sabi pa niya,
10% o halagang $2.1 billion taon-taon ang nasasayang lang kung hindi kinakain ng mga daga, ang mga ito ay literal na nabubulok, ang iba ay simpleng nawala lang. Nang tanungin si Pablo kung paano niya nagagawang kumita ng ganito kalaki, ang sinagot niya lang ay, "The business is simple. You bribe someone here, you bribe someone there, and you pay a friendly banker to help you bring the money back." Parang napakadali, no? Noong 1989, ayon sa Forbes magazine, ang estimate nila si Escobar ay isa noon sa 227 billionaires na may net worth na halos $3 billion, habang ang kanyang Medellin cartel noon ay kontrolado ang 80% ng global cocaine market noon. Si Pablo Escobar ay nagmay-ari ng maraming malapalasyong mga bahay noon, pero ang pinakamaganda at glamoroso sa lahat ng ito ay ang 7,000-acre estate niya noon, ang Hacienda Napoles. Ito ay ipinangalan mula sa Naples ng Italy. Ito ay matatagpuan sa pagitan ng Bogota at Medellin sa Colombia na napaulat na $63 million ang halaga noon pa. Ito ay may sariling soccer field, artificial lakes, bullfighting arena, mga palamuting dinosaur statues, mga classic car collections na sinira naman ang kalaban niyang kartel, isang airstrip, tennis court, sculpture park, at isang private zoo. Ang zoo na ito ay naglaman ng 200 iba't ibang klase ng mga hayop gaya ng mga elepante, mga ostrich, zebras, camels at giraffes. Karamihan sa mga ito ay mga smuggled mula sa ibang mga bansa na isinakay niya sa kanyang mga drug planes. Siya rin ay nagmay-ari ng isang 6,500 square foot waterfront mansion sa Miami Beach, Florida. At mayroon din siya noon na isang napakalaking Caribbean getaway coral cluster island na nasa Isla Grande. Ito naman ay may isang mansyon, apartments, courtyards, isang malaking swimming pool, isang helipad, at isang malaking ngunit hindi natapos na building sa gilid ng mansyon. Sa lahat ng karangyaan na tinatamasa ni Pablo Escobar noon, dumami din ang mga tao na kumalaban sa Medellin cartel. Ang mga taong 1991 at 1992 ay nagmarka sa kasaysayan ng mundo. Sa mga taong ito, itinuring na world's murder capital ang Colombia dahil sa dami ng kaso ng patayan dito dahil na rin sa walang tigil na banggaan ng mga cartels doon. Noong 1991, ang murder rate ay umabot ng 25,100 na bilang ng mga kaso. Noong namang 1992, ito ay umabot sa 27,100.